palangga, good morning! So ayan, karating ko lang kanina no, and nandito ako ngayon sa province. Tignan nyo naman, sobrang ganda ng tanawin at maririnig mo talaga yung mga ibon. At ang sarap magkape dito sa bukid. Mga palangga, tama pala, may dinala akong pasalubong. Bumili ako ng 1 bucket chicken Jollibee at nagdala rin ako ng mga damit dahil ibibigay ko ito sa aming kapitbahay. At dahil hindi pa sila nakakain ng Jollibee, ayan, binilan ko sila ng 1 bucket chicken Jollibee. And ayan mga palangga, dahil wala pa akong budget, so yan lang po muna. At mga palangga, tara samahan niyo ako. Hindi naman kalayuan yung bahay nila. So naglakad-lakad lang po tayo palangga, no, dahil malapit lang naman yung bahay nila. So ayan na, andito na tayo. Ayun ang bangko. Wilmar. Sukat daw, Mar. Sukat, Mar. Yan mga palangga, yan si Ate Marisa, siya po nag-aalaga ng aking baka. Yan po yung mama ni Wilmar. And si Wilmar po, siya po ay isang special child. Ayan, pero sobrang masayahin po nila. Dahil kakain na sila mga palangga, ayan, ito yung kanin nila, mais. At alam nyo ba palangga na favorite ko po yung mais? Ayan, at mga palangga, ramdam mo talaga yung saya nila mga palangga na nakakain sila ng Chicken Joy. Ayan, at grabe yung tawa namin dyan dahil nahihiya po si Ate Marisa. So ito po yung bahay nila palangga, and dito sila nagluluto. Diyan po sila naglalaba mga palangga, at ito yung harap ng bahay nila. Salamat sa Jollibee. Kaya usahay, wag may ano usahay. Usahay, mga lang nagkarbas kamote din sa kuan, mga tanong. Usahay ganit. Wala na sudan asin na lang. Salamat ni na nakakaon ng iwan ame. Ang anak nga kanang nagkapansanan, litay ka siya. Okay, parang pagid na nakakaon ng iwan sudan. Pag na-happy kayo nagkaon mig chicken, karon pa nakakaon sa manok. Nagikan ng Jollibee. Kanang happy mo, te? Ang happy kayo karon sa buong buhay namo karon pag binakatilawan. So ayan mga palangga, pinalagyan ko din sila ng ilaw dahil sobrang dilim ng bahay nila. Ayan. So ayan lang. Bye-bye! Yes. Bye-bye! Baka magtaka kayo mga palangga, ba't ako tumatakbo dahil natatakot ako sa init. Bye-bye! Yun lang!